Hello po, magluluto po tayo ngayon ng ham and shrimp fried rice. Kung bago po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Paki-click din po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pa pong mga recipe i-upload ko. Paki-like na rin po yung video. Umpisan na po natin. So bali una po natin gagawin dito, ilulutuin po muna natin yung ating itlog. Masarap po kasi yung itlog sa fried rice. So bali scrambled egg po to, tapos piprituin nyo lang po ng siyang mild lang po, wag masyadong overcook. Ngayon naman po magigisa na po tayo. So bali po unahin natin dito yung garlic. Piprituin muna natin yung garlic. Tapos po isusunod na po natin dito yung ating onion. So lulutuin po muna natin yung onion dito, siguro mga 1 minuto, 2 minuto. Tapos po isusunod na natin yung ating ham. Lutuin po natin ng mabuti to, kahit mga 5 minutes po. Masarap kasi dito yung lutong luto siya. Then ilalagay na po natin yung ating shrimp. So lulutuin natin yung ating shrimp ng mga 3 minutes hanggang sa magiba yung kulay niya, maging parang pink na mapula-pula. Ngayon naman po, tulad ng dati kong ginagawa pag nagigisa ako, yung pepper, ilalagay na natin yung ating ground pepper. Tapos haluin natin siya ng mabuti para ma-mix. Ngayon naman po ilalagay na natin yung ating sikretong sangkap na nagpapasarap. Napakasarap po ito. Yung iba po kasi ginagamit nila soy sauce. Ako po, instead of soy sauce, ito yung ginamit ko para masarap. Ngayon naman po, kung mapapansin nyo, nag-iba na yung itsura niya. Parang nagkaroon siya ng parang sabaw. Pwede na nating ilagay yung ating carrots dito para masama na rin dito sa paggigisa natin. Ngayon naman po, medyo luto na yung ating carrots. Pwede na natin ilagay yung ating green peas. Tapos saluyin nyo siya ng mabuti para pantay yung pagkakaluto niya. Ngayon po ilalagay na natin yung ating leftover rice. So marami-raming rice ginamit ko dito kasi marami yung gagawin nating fried rice kasi masarap nga. Mahilig ako sa fried rice, kaya ito pagka kumakain kami sa labas, nag-order ako palagi ng fried rice. May isang restaurant dito sa may Southern California na napakasarap ng fried rice nila. Kaya nag-experiment ako na para may pangtapat ko dun sa fried rice nila, para kahit di na ako pumunta dun kumain, ako na lang mismo yung magluluto. Tapos maglalagay din pala ako dito ng magic sarap, kaya panigurado mas masarap tong fried rice ko kaysa dun sa fried rice nila dun sa restaurant na. Tapos po naglagay ako dito ng mini pepper. Masarap po to, maliliit na mga parang bell pepper sila, pero ito kinakain nila ng hilaw dito. Kaya kung nilagay mo sa fried rice, napakasarap po. Napakabango na po ng ating niluluto. Pero mas babango pa po to kasi lalagyan ko siya ng sesame oil. Ito po talagang magiging napakabango ng niluluto natin dahil sa sesame oil. Okay na po to, malapit na. So ilalagay na natin yung ating nilutong scrambled egg kanina. So tapos konting halo-halo na lang po to. Tapos isusunod na natin yung ating green onion.
Ito yung babang part ng green onion, yung medyo matigas. Isasama ko na dito sa niluluto ko. Tapos para maluto siya ng konti, siguro mga lutuin pa natin to ng mga 2 minutes pa. Tapos pwede nating i-serve. Yan po to, napakasarap na at napakabango. Pwede rin po ito sa mga handahan. Pwedeng itong iluto sa mga birthday or fiesta or pang pamilya. Pwede rin po to. Napakasarap. Magiging special po yung inyong pagkain pagka meron kayong fried rice. Sana po matry nyo to. Napakadali po niyang lutuhin. Napakasarap pa. Hindi nyo na po kailangan ng ulam dito kasi kanin pa lang ulam na. Lalagyan po natin siya ng fried garlic, tsaka yung green onion na natira natin kanina ilalagay din po natin. Nakakasarap din po to sa ating fried rice.